Andito po tayo ngayon, magre-repair tayo ngayon ng Iwata Evaporative Air Conditioner. Ito po ay na-stock ng matagal ng panahon at ngayon inayos ko. Naging problema ay itong diagram niya, program niya is sira na. Itong dalawang Iwata, ito naayos ko na ito. Ito po. Kaya kadalasan nasisira kasi dahil ito bumibigay na rin yung dito. Kaya ngayon ang gagamitin na lang natin kasi nasira ito dahil nakalimutan naglagay ng tubig. Dito po nilalagay yung tubig. Yan, mayroon pong butas yan dyan. Yan po nilalagay. So ngayon naayos ko na, na-repair ko na yung mga wiring dito. Okay naman yung kanya, running capacitor lahat. Kaya naging problema yung diagram program na dito. Ayaw nang mag-play. So ginawan ko na lang ng paraan para magamit itong fan. Napakalakas. Ngayon susubukan natin para malaman nyo kung okay na ba siya. At kahit pa paano mapakinabangan pa po. Kasi sa sobrang init ng panahon ngayon, yun, magagamit po natin ngayon. Ito, isasaksak ko na po itong isa. Ito. Yan. Sabay-sabay po natin silang papanda rin. Ito. Tumunog na, di ba? Narinig nyo? Ayan po. Ayan, umikot na. Sobrang lakas po yan. Mandar na po siya. Yan po yung brand niya, Iwata. Diba? Okay. Boom. May magagamit na tayo, sir. Yan. Lamig. Sige po, salamat.